tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabaging Diyos na sa amin ay nagmamahal, nagpapasalamat kami sa biyaya ng pagliligtas sa amin sa katapusan ng panahon na itinakda mo. Inahiwalay mo kami bilang mga banal sa mundong ito, iniingatan at tinutulungan mo kami upang makapaglingkod sa iyo at mabuhay sa iyong kalooban at kalawalhatian sa natitira naming mga buhay. Kami na mga tinubos sa pamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon, ngayon ay nagpapasalamat sa pagtitipon mo sa amin nang sama-sama sa harapan ng Panginoon. Na pinupuri ang dakilang biyaya at pag-ibig ng Panginoon, nag-aaral ng salita at nagkakaroon ng fellowship sa banal na kapulungan kasama ang Panginoon. Naniniwala po kami, nakasama namin ang Panginoon sa oras na ito. Pakiusap, bigyan mo po ang bawat isa sa amin at hawakan mo po ang bawat isa ng ma mahabaging mga kamay ng Diyos. Pakiusap, ituro mo sa amin kung anong plano at lihim ng Diyos na nais mong ihayag sa amin. Kung anong banal na kalooban ng Diyos at kung paano kami dapat kumilos. Ang mundong ito'y nagiging mas maingay at puno ng kasalanan. Mapanganib ang mundong ito na hindi namin alam kung ano ang magaganap sa isang araw. Kaming nabubuhay dito ay may hina at maaaring mahulog sa kasalanan anumang oras kung walang tulong, proteksyon at patnubay ng Diyos. Pakiusap, masawakan mo po kami ng salita ng Panginoon at ng kamay ng Kanyang kapangyarihan at akayin kami na magkaroon ng nararapat na buhay bilang mga anak ng liwanag at bilang mga anak ng Diyos habang nabubuhay sa makasalanang sanlibutang ito. Ang aming mga iglesia sa bansang ito at ang maraming mga iglesia sa buong mundo, lahat ng mga iglesia na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at nangangaral ng ebanghelyo maging sa mahirap na sitwasyon, nawa ang Diyos ang mga laga sa bawat isa sa kanila at bigyan sila ng biyaya na nararapat sa kanila upang ang Panginoon ay makagawa ng mas makapangyarihan kasama ang lahat ng mga brothers at sisters na nangangaral ng Ebanghelyo sa gitna ng pagdurusa at mga paghihirap. At tulungan sila na sa katuparan ng mas dakilang gawain ng pagliligtas na ninanais ng Diyos sa mga huling araw. Pakiusap, gisingin mo po kami sa pamagitan ng banal na salita ng aming Panginoon sa oras na ito. I dinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Kristo. Amen. Buksan natin ang Biblia sa mga Awit 107. Mga Awit 107. Mga Awit 107 verse 1 hanggang verse 3. Verse 1. O magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya'y mabuti, sapagkat magpakailanman ang kanyang tapat na pag-ibig ay nananatili. Sabihin gayon ng tinubos ng Panginoon na kanyang tinubos mula sa kamay ng kaaway. At tinipon mula sa mga lupain, mula sa silangan at mula sa kanluran at mula sa hilaga at mula sa timugan. Sa araw na ito, nais ko pong talakayin ang tungkol sa salitang ito na may pamagat na ang Iglesia at ang mga Kristiyano. Ang pagkakaroon ng tamang kaalaman tungkol sa Iglesia ay napakalagang usapin sa ating pamumuhay Kristiyano. Pagkatapos nating maligtas, ang pamumuhay krisyano ay buhay sa church kung saan namumuhay tayo sa loob ng iglesia. Kaya nga, magiging mahirap na ipamuhay ang pamumuhay krisyano ng tama kung walang tamang kaalaman tungkol sa iglesia. Ngayon, gaya ng binasa natin, sabihin gayon ng tinubos ng Panginoon. Hindi ba tayong mga tinubos ng Panginoon ay mga nakatanggap ng walang hanggang kapatawaran ng ating mga kasalanan sa pamagitan ng dugong dumanak kay Yesus nung namatay siya sa krus. Ang pagtubos ay nangangahulugan na binayaran niya ang halaga ng ating mga kasalanan at iniligtas tayo mula sa katulan. Katubusan gaya ng sinasabi sa Epeso 1.7. Sa Kanya'y mayroon tayong katubusan sa pamagitan ng Kanyang dugo na kapatawaran ng ating mga kasalanan. Tayo tumanggap ng katubusan ng kapatawaran ng mga kasalanan, ng walang hanggang kapatawaran ng ating mga kasalanan sa pamagitan ng kanyang dugo. Kaya ang mga naligtas ay nagsimulang mabuhay ng tunay na buhay krisyano pagkatapos nilang maligtas. Ito ay ang buhay iglesia. Ang isang tao ay hindi maaaring maging iglesia. Sa wikang griyego, ang salitang iglesia ay eklesia na ibig sabihin ay ibinukod na kapulungan. Tubutukoy ito sa mga banal na kapulungan na naligtas mula sa kasalanan ng sanlibutan at inihiwalay mula sa mundong ito. Kaya nga ang iglesia ay isang espiritual na mga tao o espiritual na komunidad na kung saan pinagsama ang mga kristyanong ipinanganak na muli sa pamagitan ng banal na espiritu. Nung naligtas kayo, naging miyembro kayo ng iglesia at sama-samang nabubuhay sa loob nito. Sinasabi sa unang Korinto 1:2 sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto sa mga ginawang banal kay Kristo Yesus, mga tinawag na banal. Ang iglesia sa Corinto, ang iglesia ay tumutukoy sa grupo ng mga tao na pinabanal kay Kristo, nilinis sa pamagitan ng dugo ni Yesus at pinabanal sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang mga pinabanal na tinawag na banal, sila ay tinatawag na iglesia. Hindi ito artificial na organisasyon na ginawa ng mga tao. Hindi ito religyosong grupo na ginawa ng mga artificial na organisasyon, kundi ito ay tunay na ginawa ng Espiritu Santo. Kaya kung titignan sa Epeso 4 verse 2, sinasabi rito, na may lubos na kapakumbabaan at kaamuan, may pagtitiyaga na magparaya sa isa't isa sa pag-ibig. Ang mga taong naligtas ngayon ay dapat pagtiisan ang isa't isa at isang mapagpakumbabang puso ng may pag-ibig ng Panginoon. Habang nabubuhay tayo sa mundong ito, ang ating mukha, personalidad, kapaligiran, at lahat ng iba pang mga bagay ay magkakaiba. Kaya bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang mga individual na personalidad. Ngunit pagkatapos nating maligtas, tayo ngayon ay isang kapulungan na pinag-isa ng Espiritu Santo. Kaya kailangan nating pagtiisa ng isa't isa na may pag-ibig at kapakumbabaan at pagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu. Ngayon tayo naging isa sa pamamagitan ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos, ng buhay ng Diyos at ng walang hanggang pag-asa. Iniutos sa atin sa Epeso chapter 4 sa verse 3, na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu. Hindi sinabi na magsikap maging isa, kundi ang pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu ay naisasagawa. Ang mga naligtas ay ginawa ng isa sa pamagitan ng Espiritu. Ngunit ang dahilan kung bakit kailangan nating labis na sikapin na ingatan ito ay dahil saang Espiritu Santo ay pinag-isa ang mga taong naligtas. Sa pamamagitan ng pag-ibig ng Diyos, salita at Espiritu Santo. Ngunit sinusubukan ng Diyablo na sirain iyon. Ang buhay krisyano ay para sa atin na mga naligtas na maging isa sa buhay ng Diyos at sa Espiritu Santo. At upang magabayan ng patnubay at kapangyarihan ng Espiritu Santo, kapag ang pagkakaisa ay nawasak, hindi tayo makakapamuhay ng buhay krisyano. Ngunit alam ito ng Diyablo kaya pinagbabahabahagi niya ang mga ligtas upang 'wag magkaisa sa so, pamagitan ng pagbibigay ng mga walang hanggang usapin dahil ang mga taong ligtas ay hindi pagganap na nababagot lumalago ang Jabli ginagamit ito upang magalit sila mainggit at mag-away sa isa't isa at dahil may bagay na lang upang maging isa sila ang Diablo ay sinusubukang ikalat ang mga banal sa kahit anong paraan. Dahil kapag ang pagkakaisa ng mga taong naligtas ay nasira, ang buhay kristyano ay mabibigo at ang gawain ng Diyos ay hindi maisa sa katuparan. Kaya nga iniutos sa verse 3 na mapanatili ang pagkakaisa. Ngayon, upang makapamuhay tayo ng buhay kristyano, dapat na magkaroon tayo ng parehong pananampalataya, pag-asa, buhay na walang hanggan at layunin sa buhay, sa Espiritu Santo. Kaya nga ang Espiritu Santo ay ginawa tayong isa at dahil ang Panginoon ay kumikilos sa atin, sinabi niya, mapanatili ang pagkakaisa. Dapat tandaan na mga ligtas na sila ay naging mga anak ng Diyos at inihiwalay sa mundong ito na may buhay na walang hanggan at pag-asa. Gaya ng sinabi ni Jesus sa Juan chapter 15 verse 19. Ngunit dahil kayo hindi taga sanlibutan, kundi kayo pinili ko mula sa sanlibutan. Habang ang ating katawan ay nabubuhay pa sa sanlibutan, tayo ay hindi taga sanlibutan. Inihiwalay tayo para sa pag-asa sa buhay na walang hanggan at langit. Kaya nga ang iglesia ay isang komunidad ng mga pinabanal, isang banal na kapulungan. Ang mga hindi ipinanganak na muli ay hindi maaring maging kabilang sa iglesia ng Panginoon. Sa pasimula ng iglesia, madalang magtipon ang mga tao sa mga gusali na gaya ng ginagawa natin ngayon. Halimbawa, Sinasabi sa Unang Korinto, chapter 16, verse 19. Kayo'y buong pusong binabati sa Panginoon na Akila at Priska, kasama ng iglesyang nasa kanilang bahay. Kapag sama-samang nagtitipon, ang mga ligtas sa bahay, ang bahay ay nagiging iglesia. Minsan, Kaunting mga tao nagtitipon, minsan marami. Binanggit sa Pilimon, chapter 1, verse 2. At kay Arkipo na kapwa namin kawal at sa iglesia na nasa iyong bahay. Binanggit sa Colossus 4.15 at sinimpa at ang iglesia na nasa kanyang bahay. Kapag nagtitipon ng mga tao sa mga bahay, ang pagtitipong iyon ay tinatawag na iglesia. Ngayon, kapag napapadaan ng mga tao sa isang malaking gusali ng church, Sasabihin nila, wow, ang laki ng church. O, oh, napakalaki ng church. Ngunit sa katunayan, isa yung maling pagkaunawa. Ito ay gusali ng church. Kapag ang mga taong hindi ipinanganak na muli ay nagtitipon, hindi yung matatawag na tunay na iglesia. Kahit ito ay pagtitipon sa bahay, sa bukid o sa bundok, sa panahon ng pag-uusig ng Roma, nagtitipon ang mga kristyano sa mga katakumbos mga libingan sa ilalim ng lupa. Nakapunta na ako sa mga katakomb sa Roma, kung saan namuhay na nagtatago ang mga kristyano. Ang mga kuweba ay napakalalim. Kaya sa, uh, ang isang Japanese tourist ay naligaw at namatay. Kaya nga hinarangan nila ang ibang bahagi nito upang pigilan ang mga tao na lumayo ng sobra. Ang mga kuweba sa ilalim ng lupa ay orihinal na hinukay upang malagyan ng mga materyales para sa pagtatayo ng lungsod ng Roma. At ang mga krisyano ay nagtago roon upang makatakas sa pag-uusig. Noon ang mga krisyano ay naging martir. Ang mga katawan nila ay dinala sa mga katakomb upang ilibing. Sa mga katakomb na ito, makikita nyo ang mga nakasulat si ganitong pangalan ay nakihimlay dito. Nabuhay sila sa mga kuweba sa ilalim ng lupa at saan man sila magtipon, iyon ang iglesia. Inilarawan ng Biblia ang iglesia sa iba't ibang paraan. Sa madaling sabi, ang iglesia ang pagsasama-sama ni Kristo at ng mga banal na mananampalataya. Sinasabi sa mga awit 116 verse 12 to 14 Ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Bawat isang taong ligtas ay may ganitong puso. Ano ang aking isusukli sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin? Ang paraan upang masuklian ng biyayang ito ay sa pamagitan nito. Verse 13, aking itataas ang saro ng kaligtasan at tatawag sa pangalan ng Panginoon. Verse 14, tutuparin ko ang aking mga panata sa Panginoon sa harapan ng lahat ng kanyang bayan. Ang mga taong naligtas ng Diyos ay ang iglesia sa puso nila ay may pagnanais na mamuhay para sa Panginoon. Pagkatapos na maligtas, sinusuklian nila ang biyaya ng Diyos at tinutupad ang kanyang kalooban sa church dahil hindi ito magagawa ng sarili lang. Sa Bibliya, inilarawan ng iglesia sa iba't ibang paraan. Isa sa mga ito, una na ang pastol at ang mga tupa. Tinatawag ni Yesus, si Yesus na ang mabuting pastol. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, sinabi ni Yesus kay Simon Pedro sa Juan 21.15, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Bakit tinanong ni Yesus si Pedro ng ganito? Dahil ikinaila siya ni Pedro ng tatlong ulit. Pagkatapos ng muling pagkabuhay, tiniyak ni Jesus ang pag-ibig ni Pedro. Tinanong siya ng tatlong ulit kung minamahal siya nito. Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Si Pedro na nagkaila kay Jesus ng tatlong ulit ay tinanong niya ng tatlong ulit. Juan 21, 17 Nalungkot si Pedro sapagat tatlong ulit nang sinabi sa kanya, Minamahal mo ba ako? At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mo na minamahal kita. Alam ni Jesus na ikina, ikinaila niya si Jesus ng tatlong ulit. At nagsisi siya at nagkaroon ng tunay na puso na sumunod kay Jesus sa kanyang buong, ng kanyang buong kaluluwa. Sa bawat sagot, sinasabi ni Jesus sa kanya, Pakainin mo ang aking mga tupa alagaan mo ang aking mga tupa. Ang mga tupa ng Panginoon, ang mga ligtas na mana ng palataya ay ang iglesia. Ipinagkatiwala ni Jesus kay Pedro ang responsibilidad ng pangangalaga sa kanyang mga tupa. Kaya nga, naging pinuno si Pedro ng pasimula ng iglesia sa Jerusalem na nangangalaga sa mga mana ng palataya. Pagtagal, si Saulo na umusig sa mga krisyano ay naligtas at naging si Pablo ang apostol sa mga hintil ang mga naligtas na mananampalataya ng palataya ay ang mga tupang inaalagaan ng mabuting pastol ang Panginoon kaya ang relasyon sa pagitan ng pastol at mga tupa ay tinawag na iglesia sinabi ni Jesus sa Juan GIS 14 ako ang mabuting pastol ang mabuting pastol sa verse 15 at ibinibigay ko ang aking buhay para sa mga tupa. May isang pastol at maraming mga kawan. Sa verse 16, mayroon akong ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Kailangan ko rin silang dalhin dito at kanilang papakinggan ang aking tinig. Kaya't magkakaroon ng isang kawan na may isang pastol. Ang mabuting pastol ng mga taong ligtas ay si Yesus tayo man ay hintil, hudyo, o mga taong may anumang estado sa mundo, sa sandaling maligtas tayo, nagiging mga tupa tayo na inaalagaan ng Panginoon. Naging mga kawan tayo na nasa ilalim ng isang pastol, na sumusunod sa pastol ang Panginoon. Tinatawag ng Biblia ang kawan na iglesia. Isa pang paghahambing ay matatagpuan sa Juan 15.1 Ako ang tunay na puno ng ubas at aking, ang aking ama ang tagapag-alaga. Ang Diyos at Ama ay ang magsasaka na nag-aalaga ng puno ng ubas. Verse 5, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Si Jesus ang puno ng ubas. Sa panahong iyon, sa Israel, maraming mga ubasan. Ang Diyos ang magsasaka na nag-aalaga ng puno ng ubas at si ang puno ng ubas. Ang mga taong ligtas ay ang mga sangang nakakabit sa puno ng ubas. Ang mga sangay natural na nagbubunga kapag nananatili silang nakakabit sa puno ng ubas. Tumatanggap ng katas mula sa mga ugat, lumalaki at kalaunan ay nagkakaroon ng mga hinog na bunga. Ang puno ng ubas at mga sanga ay hindi mapaghihiwalay. Ang puno ng ubas ay hindi magbubunga kung walang mga sanga. At ang mga sanga ay hindi magbubunga kung walang puno ng ubas. Kaya nga ang relasyon sa pagitan ng Panginoon at natin ay hindi mapaghihiwalay. Ito'y ganap na relasyon. Sa Juan chapter 15 verse 5, Kung kayo'y hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Ang iglesia ay ang puno ng ubas at ang mga sanga. Si Jesus ang puno ng ubas at tayo ang mga sanga na nakakabit sa Panginoon. Tinatanggap natin ang lahat ng mga espiritual na biyaya, buhay at Espiritu Santo mula sa Panginoon. Lumalago tayo at nagbubunga para sa kalwalatian ng Diyos. Isa pang paghahambing ay si Kristo ang ulo at ang mga taong ligtas ay ang katawan ng Panginoon. Ang ulo at ang katawan ay hindi mapaghihiwalay. Sinasabi sa unang Korinto 12.13, sapagkat sa pamagitan ng isang espiritu ay binautismuhan tayong lahat tungo sa isang katawan, maging hudyo o griego, mga alipin o mga laya. At tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. Pagkatapos maligtas, tayo ay pinag-isa tungo sa buhay at isang espiritu na walang diskriminasyon. Itong katawan ni Kristo at si Jesus ang ulo. Kaya ang iglesia ay katawan ni Kristo. Kaya sa unang Korinto chapter 12 verse 27, kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa'y mga bahagi. Si Jesus ang ulo at lahat ng mga taong ligtas ay ang katawan ni Kristo at bawat isa sa atin ay mga miyembrong nakakabit sa katawan. Hindi ba maraming bahagi sa katawan? Ang Panginoon ay ipinahayag ito bilang iglesia. Bawat bahagi ay walang magagawa kung hiwalay sa ulo. Tama po ba? Ang katawan ay konektado sa ulo at tumatanggap ng buhay at kapangyarihan, lumalaki at sinusunod ang utos ng ulo. Kaya nga tinawag ni Jesus, si Jesus na ulo at sinabi sa mga taga-epeso 1.22 at ginawa siyang ulo ng lahat ng mga bagay sa iglesia. Kaya nga ang iglesia ang katawan ni Kristo. At sinasabi rin ng iglesia ang babaeng ikakasal kay Kristo. Sinasabi sa Epeso chapter 5 verse 31 to 32, dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, magsasama sila ng kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, subalit ako ay nagsasalita tungkol kay Kristo at sa iglesia. Gaya ng pag-iwan ng lalaki sa kanyang ama at ina, at sasama siya sa kanyang asawa, at sila ay magiging isang laman, si Jesus iniwan niya ang Diyos Ama at dumating sa mundong ito. Bakit po? ang Panginoon ay dumating para hanapin ang babaeng pakakasalan niya at upang iligtas ang mga naliligaw na kaluluwa at gawin silang babaeng ikakasal kay Kristo. Kaya nga ang dalawa ay naging isa at naging isang katawan. Hindi ba? Mahiwaga ito? Kaya nga sinasabi ng lalaki at ang kanyang asawa ang hiwaga ng iglesia. Verse 32, Subalit ako ako'y nagsasalita tungkol kay Kristo at sa Iglesia. Kaya nga, ang mga banal na naligtas ang katawan ng Panginoon, ang Panginoon ang ulo ng Iglesia. At ngayon din naman, ang Panginoon ng asawang lalaki at tayo ang mga minamahal na asawang babae ng Panginoon. Yun din ang Iglesia. Maraming mga may hiwagang kahulugan ng Iglesia. At isa pa, Kapag tinignan niyo ang iglesia na sinasabi sa Epeso 2.19, kaya nga hindi na kayo mga dayuhan at mga banyaga, kundi kayo yung mga kapwa mamamayan na mga banal at mga kaanib ng sambahayan ng Diyos. Ito ang sambahayan, pamilya ng Diyos. Iyon ang kahulugan nito. Ito ang pamilya ng Diyos. Kaya ang pamilya ng Diyos sa ibang salita, sa unang Timoteo chapter 3 verse 15, sinasabi na tayo ang bahay ng Diyos. May mga sarili kayong bahay. Tama po? Gaya ng isang bahay ay may mapagmahal na mga membro ng pamilya, ang bahay ng Diyos ang lugar kung saan ang mga taong ligtas ay sama-samang nagpe-fellowship. Unang Timoteo chapter 3 verse 15 ay maaari mong malaman kung ano ang dapat ugaliin ng bawat tao sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay ang haligi at suhay ng katotohanan. Sinabi rito na siyang iglesia ng Diyos na buhay. Kaya ang iglesia ay ipinahahayag din bilang pamilya ng Diyos at bilang bahay ng Diyos din. At isa pang bagay, ang iglesia ay tinatawag na banal na templo kung saan nananahan ng Diyos. Sinasabi sa Mateo 16.18, sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kanya. Si Jesus ang bato, ang bato ng mga panahon. At ang mga ligtas ay ang iglesia na nakatayo sa batong iyon dahil ang bahay ay nakatayo sa bato, walang makakapagpabagsak nito. Epeso 2.18 At ang mga pintuan ng Hades. Ang kapangyarihan ng Diablo ay hindi kayang masira ang iglesyang iyon. Sabi nito, kaya nga sinasabi na ito ang templo ng Diyos. Kaya sinasabi rin sa Epeso 2.20 na si Kristo Yesus ang batong panulok sinasabi sa mga Efeso chapter 222 na sa kanya, kayo rin ay magkasamang itinatayo upang maging tahanan ng Diyos sa Espiritu. Ang banal na templo kung saan nananahan ng Diyos ay itinatayo ngayon at tinatawag, tinatawag, din iyong iglesia. Ang iglesia ay ipinaliwanag sa maraming paraan. Maraming mga salita tungkol sa iglesia at ito ay lihim. Ang taong naligtas ay dapat na malaman ng mabuti ang iglesia. Ang Isang tao lamang, hindi maaaring maging iglesia. Ibinukod na grupong ang iglesia, tinawag na eklesia. Ito ang grupo na naligtas at inihiwalay mula sa sanlibutan, isang banal na grupo. At ngayon, ang layunin ng Diyos sa pagsasakripisyo ng kanyang tanging anak upang iligtas ang mga tao sa simpleng salita ay upang buhay ng iglesia, ang katawan ni Kristo upang itatag ang babaeng ikakasal kay Kristo, ang minamahal na babaeng ikakasal kay Kristo, upang buuin ng spiritual na templo. Iyon ang pinakamahalagang layunin ng pagliligtas sa atin. At ngayon, sinabi na silang mga naligtas ay kabilang sa sambahayan ng Diyos. Pag naipanganak ang isang tao, may fellowship siya sa kanyang ama at ina na nagsilang sa kanya. At sa kanyang mga kapatid na ipinanganak doon, lahat ng sambayan ay may fellowship. Sa unang Korinto chapter 1 verse 9, ang Diyos ay tapat na sa pamamagitan niya ay tinawag kayo tungo sa pakikisama ng kanyang anak, Seso si Kristo na ating Panginoon. Ang salitang ligtas ay nangangahulugang tinawag mula sa sanlibutan na sa pamagitan niya tinawag kayo tungo sa pakikisama ng kanyang anak si Kristo na ating Panginoon. Silang mga ligtas ay may one-on-one -on -one fellowship sa Panginoon. Kapag ipinanganak ang isang sanggol, may fellowship na siya sa kanila, ay ng kanyang mga magulang ay, na silang sa kanya, sa kanyang mga kapatid at kanyang pamilya. Ang fellowship ay ang pag-ibig sa isa't isa. Ito ang pagmamalasakit sa isa't isa. Ang fellowship na iyon ay magsisimula. Ang fellowship na iyon ay tinatawag na church. Kaya nga sa Juan chapter 1 verse 3, "Pakikisama sa amin." Ang pakikisamang iyon ay nakasama ng Ama at sa amin ay ipinahayag. Hindi ito fellowship ng tao kundi isang banal na fellowship kasama ng Diyos at kanyang anak na si Heso Kristo. Tayo mga ligtas ay maraming ulit natin ginagamit ang salitang fellowship. Hali kayo, mag-fellowship tayo ng mabilis. Mag-fellowship tayo tapos tapusin natin kaagad. Hindi po ito gayon. Ang fellowship ay ang pag-iibigan sa isa't isa. Ito ang pagkilos ng sama-sama na nagkakaisa. Ito ang pagsasalo sa iisang patutunguhan. Ito ang tunay na fellowship. Ang fellowship ay kapag ang Panginoon at silang mga nakatanggap ng kanyang pag-ibig at biyaya ay naging isa sa pamagitan ng Espiritu Santo at nabubuhay na magkasama sa pag-ibig at nagkakaisa para sa Panginoon hanggang sa araw na magtungo sila sa harapan ng Panginoon. Kaya sa Pilipos chapter 1, uh, verse 5 to 6. Dahil sa inyong pakibahagi pakib sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo mula ng unang araw hanggang ngayon, ako'y panatag sa bagay na ito na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay siyang magtatapos nito hanggang sa araw ni Yeso Kristo. Anong, anong nagsimula mula sa unang araw ng kaligtasan? Nagsimula po ang fellowship. Naligtas tayo sa pamagitan ng Ebanghelyo at may fellowship tayo sa Ebanghelyo nang Panginoon. Pilipos 1 verse 5 to 6 Dahil sa inyong pakikibahagi sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo mula ng unang araw hanggang ngayon, ako'y panatag sa bagay na ito na ang nagpasimula sa inyo nang mabuting gawa. Nagsimula ng mabuting gawa ang Panginoon sa fellowship. Ano pong mabuting gawa na magpapatuloy hanggang sa araw ng pagdating ng Panginoon? Anong mabuting gawa? ang pinakamabuting gawa na maaari nating gawin habang lumalago sa pananampalataya at nabubuhay ayon sa kalooban ng Panginoon ay ang ibahagi ang Ebanghelyo at maraming kaluluwa ang maligtas. Kaya sa mga naligtas, ang mabuting gawa ay nagsisimula sa fellowship at ang mabuting gawa ay magpapatuloy hanggang sa araw ng pagdating ng Panginoon. Pagtulong sa mga dukha, pagpapagaling ng mga may sakit, pagtulong sa may hina, lahat ng ito ay mabubuting gawa. Ngunit ang pinakamabuti sa mga mabubuting gawa ay ang tulungan ng mga makasalanan na mapupunta sa impyerno na maunawaan ng biyaya ng Diyos at maligtas. Kaya sa gawa 10.38, makikita natin na si Jesus ay puspos ng Espiritu Santo. Kung paanong naglibot siya na ng mabuti at nagpapagaling ng lahat ng mga pinahirapan ng jablo Si Jesus ay dumating sa anyo ng tao na tulad natin at naglibot siya sa lupay ng Israel na gumagawa ng gawa ng kaligtasan. Nagpapagaling ng lahat ng mga pinahihirapan ng demonyo. Ginawa ni Jesus ang mabuting gawa ng kaligtasan. Nagpapagaling ng lahat ng pinahihirapan ng demonyo. Ang Panginoon ay gumagawa ng mabuting gawa sa pamagitan natin. Gumagawa ng mabuting gawa ang Panginoon sa pamagitan ng Church. Kaya sinabi niya na ang mabuting gawa ay magpapatuloy hanggang sa araw ng pagbabalik ng Panginoon. At ngayon, sa aklat ng mga gawa, ang mga gawa ng apostol. Mas maganda kung tatawagin itong ang mga gawa ng mga apostol o mga gawa ng Espiritu Santo. Ang lumang tipan ay ang gawa ng Diyos Ama sa pamagitan ng sambahayan ng Israel. Sa loob ng 33 years, ang anak na si Yesus ay naparito sa anyo ng tao upang ipangaral ang salita. Bumuhay ng patay, naglinis ng mga ketongin, buksan ang mga mata ng bulag, ang mga bagay na ginawa ni Yesus ay kumakatawan sa gawain ng pagliligtas ng mga kaluluwa. At pagkatapos na namatay si Yesus sa krus, muli siyang nabuhay at umakit sa langit. Dumating ang Espiritu Santo at sinabi sa mga tao kung ano ang plano ng Diyos na ipinangako at kung ano ang tinupad ni Yesus sa krus at ang Espiritu Santo ang gumagawa ng gawain ng pagliligtas ng tao. Kaya dapat ang itawag dito ay ang mga gawa ng Espiritu Santo. Sa ibang salita, ang Church ay gumagawa ngayon bilang katawan ni Kristo kasama ng mga naligtas. Ang Church ang katawan ng Panginoon. Ang hindi nakikita ng Panginoon ay ang ulo. At ang Panginoon ang gumagawa sa pamagitan ng Church. Sa makatwid, ang mga gawa ng Apostol ay hindi lamang gawa ng mga Apostol, kundi maging mga gawa ng Espiritu Santo at mga gawa ng church. Sa makatwid, sa mga gawa ng mga apostol, nagsimulang ebanghelyo sa Jerusalem at hanggang sa huli, nagtungo si Pablo sa Roma, nangaral ng ebanghelyo sa loob ng dalawang taon bago siya pugutan ng ulo at naging martir. Naglakbay siya. Ang mga apostol ay nangaral ng ebanghelyo. Saan man mapunta ang mga apostol, ipinapangaral ang ebanghelyo. Ang kasaysayan ng kaligtasan ay nagsimula. At kasabay nito, nagsimula ang church ng mga naligtas. Una ang Jerusalem Church, pagkatapos ang Antioquia, saan man sila magpunta. Kapag may mga taong naliligtas, hindi lamang nila ipinapangaral ang Ebanghelyo at iniiwan lamang ang mga ito. Ngunit nagsisimula ang mga iglesia at nagpapatuloy. Ang iglesia ng Korinto, iglesia ng Galacia, Kapag sinasabi natin iglesia ng Korinto, hindi ibig sabihin na malaking church building sa Korinto. Kundi ito ang mga banal sa Korinto. Ang mga banal sa Galacia, mga banal sa Epeso, kaya tinatawag itong iglesia. Kinalaunan sa iglesia sa Roma, mula sa Jerusalem tungo sa iba't ibang rehiyon sa Asia, rehiyon sa Macedonia. At hanggang sa Roma, ang mga church natin ay naging isa. Sinabi ni Pablo sa gawa 1536, Balikan natin at dalawin ng mga kapatid sa bawat bayang pinarangalan, pinangaralan natin ang salita ng Panginoon. Kaya humayos siya sa una, pangalawa at pangatlong paglalakbay na ito at ang church ay matibay na naitatag. Itong ginagawa ng ating church ngayon, nagsimula ang ating church, mahina po ito. Ngunit pa konti-konti, ngayon ay may 227 church sa iba't ibang bahagi may uh, 1,113 na mga church sa 82 na mga bansa sa buong mundo. Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga church. Ngunit ang lahat ng mga church na iyon ay iisa. Nananalangin tayong magkasama sama-samang nagkakaisa, sama-samang nagbabahagi ng Ebanghelyo, nagtutulungan sa isa't isa at nagiging iisang church. Ang para natin ngayon ay katulad sa para ng church noon sa mga gawa ng mga apostol. Kaya kung saan man ipangaral ang Ebanghelyo na itatatag ang mga iglesia at nagkakaroon sila ng malapit na fellowship sa isa't isa, nagkakaisa sa spiritual at physical at tinutulungan ng isa't isa. Kaya ngayon sa Epeso 4 verse 3 na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa buklod ng kapayapaan. Kaya po dapat tayong maging isa. Ngayon ay napakaraming mga denominasyon ng kristyano sa mundo. Tama? Marahil mayroon daang daang denominasyon. Sa ating bansa, ang Presbyterian Church ang may pinakamarami. May dose-dose ng Presbyterian denomination tunay na malaking bilang po ito. Sila yung mga Presbyterian, lamang sa pangalan. Sa United States, ang pinakamarami ay ang Baptist Church at mayroon mga Southern Baptist at Northern Baptist. Maraming mga Baptist at, mga, at bawat denominasyon ay may counting kaibahan. Mayroong mga Methodist, Pentecostal at maraming iba pa. Bakit hindi nila kayo maging isa? Ang dahilan kung bakit hindi sila naging isa ay dahil sa Epeso chapter 4 verse 13, hanggang makarating tayong lahat sa pagkakaisa ng pananampalataya at sa ganap na pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang maging taong may sapat na gulang hanggang sa sukat ng ganap na kapuspusan ni Kristo. Kapag ang ating natututunan ay naging isa, ang ating pinaniniwalaan ay naging isa. Kapag ang ating nalalaman at pinaniniwalaan ay naging isa, maaari tayong magkaroon ng fellowship. Kung ang ating pananampalataya ay magkaiba, hindi tayo maaring magkaroon ng fellowship. Maaari ba tayong sa kanila na naniniwala din naman kay Jesus? Hindi. Hindi po. Bakit? Ibang interpretasyon nila sa Biblia, ibang pagkaalam nila. Kaya ang pananampalataya natin ay magkaiba. Kaya marami ang mga naniniwala, ngunit hindi nila natatanggap ang kaligtasan. Kaya sinasabi nila na alam nilang ebanghelyo, ngunit may ibang ebanghelyo, ibang Jesus. Kaya kung hindi iisa ang pinaniniwalaan at nalalaman natin sa pamagitan ng parehong Espiritu Santo, hindi pwedeng magkaroon ng fellowship. Kaya ngayon, dahil hindi sila iisa, sila'y nakakabahabahagi. Ngayon sa church, tinutukoy ko ang normal na church sa Iglesia ng Diyos sa grupo ng mga banal na ipinanganak na muli sa pamagitan ng Espiritu Santo, may mga minister na itinalaga. Epeso chapter 4 verse 11, pinagkalooban niya ang iba na maging mga apostol, ang iba'y propeta, ang iba'y ebanghelista, at ang iba'y pastor at mga guro upang ihanda ang mga banal sa gawain ng paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo itinalaga ng Panginoon ng mga minister sa church gaya nito. Mga apostol, ang ah, mga apostol, ay eh, mga alagad ni Yesus sa pasimula ng iglesia. Si Apostol Pablo ay hindi kabilang sa original na labindalawang alagad. Subalit tinawag siyang apostol, si Pablo at si Barnabas. Ang mga apostol na ito ay pinagkalooban ng salita at kapangyarihan ng Diyos upang matapang na magpatotoo sa Ebanghelyo. Ang iba na maging mga apostol, ang iba'y propeta. Maging mga propeta sa lumang tipan, eh, at may mga propeta rin sa bagong tipan. Ang isang propeta ay tumatanggap ng salita ng Diyos at ipinapahayag niya ito. Ang mga apostol at ang mga propeta ay mga leaders sa church. Ganyan din, ang iba'y Ebanghelista. Ang mga Ebanghelista, sila'y mga minister ang iba'y pastor at mga guru. Ang ebanghelyo ay ipinangangaral sa ibang bansa at ang kasaysayan ng kaligtasan ay naganap. Pagkatapos, ang mga pastor ay nagtuturo, nagaalaga ng mabuti sa mga naligtas sa pamagitan ng salita. Ganyan ang trabaho ng pastor. Gayunpaman, ang mga pastor at mga guru ay ay magkasabay ngayon. Maraming mga pastor sa ating church. Kaya ipinapangaral nila ang ebanghelyo tinuturuan at inaalagaan nila ang mga ligtas na banal. Kaya ang pagiging pastor at ang pag evangelize ay magkaugnay. Pinagkalooban niya ang iba na maging mga pastor at mga guro upang ihanda ang mga banal sa gawain ng paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ang Diyos ay gumawa sa mga ganong minister upang ipangaral ang ebanghelyo. Tinutulungan na matustusan ang mga ligtas na banal upang ihanda ang mga banal sa gawain ng paglilingkod. Inihanda niya sila para sa gawain ng paglilingkod, para sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ginagawa ito ng Diyos sa pamagitan ng mga minister. May talata nagsasabi sa Hebreo 13 verse 17, Sumunod kayo at magpasakop sa mga namumuno sa inyo. May talata rin nagsasabing, Ang matatanda na namamahalang namamaha, mabuti ay ituring na may karapatan sa iba'yong yung karangalan lalong-lalo lalo na ang mga nagpapagal sa pangangaral at sa pagtuturo. Unang Timoteo chapter 5 verse 17. Ang nagtuturo sa church ay isang elder na senior sa church. Pwede niyang tulungan ang mga brothers at sisters. Ipanalangin sila, pagsabihan sila at gabayan sila sa tamang landas. Ganyan ang tungkulin na ginagampanan ng mga elder. Iginit ni Pedro na siya ay isang elder na nagtuturo ng mga ganong bagay. Ang mga pastor ay maaaring ituring ng mga elder. Kaya sumunod kayo at magpasakop sa mga namumuno sa inyo. Sapagat sila ay matamang nagbabantay alang-alang sa inyong mga kaluluwa bilang mga mananagot. Hayang gampanan nila ito na may kagalakan at hindi nang may hapis. Sapagat kung ganito'y hindi ito magiging kapaki-pakinabang sa inyo. Yan ang talatang Hebreo chapter 13. Kaya dapat nating igalang at magpasakop sa mga nangangaral. Ngunit kung pinahihirapan natin sila, wala tayong mapapakinabang. Siyempre, ang mga evangelist o pastor ay maaaring magkamali. Para dito, kung sila ay may problema, magkakaroon ng Pastors Evangelist Council. Nasa limang daan ang mga evangelist at pastor sa Korea. Ang iba ay nangangaral sa ibang bansa at ang iba ay nasa Korea. May pastor, evangelist council. Ang tungkol nila ay gabayan at turuan sila kapag may nagawa silang mali o kapag may mga problema. Kaya may pitong pastor sa council na nag-uusap-usap kapag may mga problema nangyayari pinapayuhan at ginagabayan nila ang ibang mga pastor at evangelist. Nagpaplano sila kung saan lugar nararapat ilagay ang bawat isa. Kaya ginagabayan ng mabuti ng Diyos ang mga evangelist. Kaya kung ang isang pastor o evangelist sa church nyo ay may pagkukulang o may problema, kung ganoon, maaari nyo siyang puntahan ng personal at kausapin ng mahinahon. Bakit hindi? Tayo'y magkakapatid. Pastor, nagpapasalamat po ako kung gagawin mo ito ng ganitong paraan. Kung may nagawa siyang mali, maaari mo siyang kausapin ng may Pastor, nakikusap po sana ako na huwag niyo na pong gawin iyon. Sana po gawin niyo sa ganitong paraan. Kapag ganito ka makipag-usap, pagbibigyan niya ang iyong pakiusap. Huwag niyo lang bastang tangihan. Ngunit kung hindi niyo kayang ganito, maaari kayong makipag-usap sa Pastors Evangelist Council. Ang mga pastor ay pwedeng magkamali. Kung gayon, ang council ang bahala dito. Kapag sinabi ng council ng isang pastor ay hindi na pwedeng magpatuloy sa pangaral, ang council ay gagawa ng paraan. Ganito ang ginagawa ng Pastor Evangelist Council. Kaya dapat Ninyong malaman na may mga gifted people na itinalaga ng Diyos. Sila ang nangangaral ng ebanghelyo at naghahanda sa mga banal para sa gawain ng paglilingkod. At sa church, ang Espiritu Santo ang nag-iingat, nagtutustos, nagtuturo at gumagabay sa mga anak ng Diyos. Ang mga ito ang ginagawa ng banal na espiritu. Kaya ang banal na espiritu na nasa atin ang nag-iingat, nagtutustos, nagtuturo at gumagabay sa mga ligtas. Kaya sa Ephesians chapter 5.29, may talatang nagsasabing, sapagkat walang sino mang napopoot sa kanyang sariling katawan, kundi inaalagaan at iniingatan ito, gaya naman ni Kristo sa Iglesia. At sa Tito chapter 2 verse 12, sinasabi, na nagtuturo sa atin na matapos itakwil ang kasamaan at mga makamundong pagnanasa, ay dapat tayong mamuhay ng may katinuan, matuwid at banal sa kasalukuyang panahon. Tinutulungan tayo ng Diyos na mabuhay sa kasalukuyang panahon. Sa tingin ko, kulang ang oras kung sasabihin natin ang iba pang mga talata ng detalyado. Kaya umaasa ako na magkakaroon tayo ng oras sa susunod para pag-aralan ito ang Espiritu Santo na nasa atin ang nagtutustos sa mga banal bago pa ito gawin ng tao. Tinutustosan niya ang mga ligtas sa tamang landas at iniingatan din niya ang mga ligtas. Kung titignan natin sa Deuteronomy chapter 1 verse 31 to 33, isinugo ng Diyos si Moses sa mga Israelita na mga alipin sa Ehipto at nagpadala ng sampung salot upang ilabas sila sa Ehipto. Tama po? Kaya dumaan sila sa dagat na pula gaya ng sa tuyong lupa. At nung naglakbay sila sa ilang patungo sa kanaan, ang lupa yung ipinangako, okay, eh, ginabayan sila ng Diyos sa loob ng apat na pong taon hanggang sa marating nila ang lupain. Sinabi ng Diyos na iingatan niya sila. Eh, sa Biblia, sa Deuteronomy chapter 1 verse 31, sinasabi, at sa ilang na doon ay inyong nakita kung paanong dinala kayo ng Panginoon inyong Diyos na gaya ng pagdadala ng tao sa kanyang anak sa lahat ng daang inyong nilakara hanggang sa makarating kayo sa dakong ito. Sinabi ito ng Diyos sa pamagitan ni Moses, gaya ng pagdadala ng tao sa kanyang anak, dinadala ng Diyos sa mga ligtas at ginagabayan sila ang pagliligtas ng Diyos sa mga Israelita na mga alipin sa Ehipto ay nagpapakita ng pagliligtas ng Diyos sa atin mula sa kasalanan, mula sa kapangyarihan ni Satanas. Pagtawid sa dagat na pula ay kumakatawan sa bautismo na nagpapahiwatig sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Yeso Kristo. Sa mga gawa, chapter 7, verse 38, sinasabi, kapulungan sa ilang. Ang buhay sa ilang, mula sa Ehipto patong Kanaan sa loob ng apat na pung taon ay sinasabing kapulungan sa ilang na kumakatawan sa anyo ng iglesia. Ang lupay ng Kanaan ay anino ng langit. Nang tayo ay naligtas, iniingatan, tinutustusan, tinuturuan at ginagabayan tayo ng Panginoon sa church hanggang makapasok tayo sa langit. Kaya gaya ng paggabay ng Diyos sa paglalakbay sa ilang at sa pagpasok nila sa lupain ng kanaan, kanaan iniligtas niya tayo at ginagabayan sa buhay natin sa church. Ang buhay ng mga Israelita sa ilang sa loob ng apat na ay gaya ng ating church life. Ang ibig sabihin ng buhay sa iglesia ay iniingatan tayo ng Diyos. Tinutustusan at ginagabayan mula sa mapanganib na sanlibutan gaya ng ilang. At ang banal na spirito ay patuloy na nagtuturo sa atin. Unang Juan, chapter 2, verse 27, sinasabi, tungkol sa inyo, ang pagpapahid na inyong tinanggap ay nanatili sa inyo. Kaya hindi na ninyo kailangan pang kayo ituruan ng sinuman. Ngunit, kayo'y tinuturuan ng kanyang pagpapahid tungkol sa lahat ng mga bagay at ito'y totoo at hindi kasinungalingan. Kung paanong kayo tinuruan nito, ay gayon kayo manatili sa Kanya. Verse 28, At ngayon, mga munting anak, manatili kay sa Kanya, upang kung mahayag siya, magkaroon kayo ng pagtitiwala at hindi mapahiya sa harapan niya sa Kanyang pagdating. May pagtuturo ang Espiritu Santo sa Iglesia. Ang nangangaral at nagtuturo ng Biblia sa harap ng mga tao ay dapat naturuan ng Espiritu Santo. Ako po ay nag-aral sa seminaryo ng apat na taon. Subalit wala akong kahit anong maalala sa mga pinag-aralan ko doon. Ito po ay isang kabiguan. Kaya mula nung ako'y naligtas, pinag-aralan ko ang Biblia na parang bago. Kahit ngayon po, patuloy na tinuturuan ng Espiritu Santo ang church ng mga salita na nais niyang ipagkaloob. Kaya mga taong nangangaral ay kailangan na patuloy na manalangin at mag-aral ng Biblia upang matanggap niya ang mga aral ng Espiritu Santo. Ang mga salitang isinulat sa pamagitan ng Espiritu Santo ay hindi mauunawaan kung wala ang Espiritu Santo. Kung wala ang pagtuturo ng Espiritu Santo, hindi natin mauunawaan ng tama kung wala ang pagtuturo ng Espiritu Santo, hindi natin magagawang maturoan ng iba. Kaya ang mga pastor ay kailangang manalangin at maganda ng higit at tanggapin ang mga turo ng Espiritu Santo. Kaya sinasabi ang sinasabi ko sa mga pastor, kung kokopyahin ninyo ang aklat na isinulat ng iba at sumunod sa mga sermon ng iba, hindi ninyo matatanggap ang mga aral ng Espiritu Santo. Ang aking silid ay puno rin ng mga aklat tungkol sa mga sermon na isinulat ng ibang mga tao. Ngunit wala akong oras upang tignan lang mga ito. Wala akong gana na tignan eh, ang mga ito. Kapag ako po ay mga ngaral ng linggo, kailangan kong maghanda sa pamagitan ng panalangin Nang okay, ng isang buong linggo. At Kapag naramdaman ko na handa na ako, isinasaayos ko ang aking nais ipangaral. At kung ako po ay may oras, sinasaaliksik ko ito at iniisip na paano kaya may papaliwanag eh, ng iba ang mensaheng ito. Ngunit sa katunayan, kahit tignan niyo po ito, wala pong anuman nakakaiba tungkol dito. Hindi po ba mayroong mga aklat na inilathalang ang ating church? Ano mang itinuturo ng ating mga pastor sa church ay tunay na mga turo ng Espiritu Santo. Napakaraming bagay po ang itinuturo sa ating church na hindi matatagpuan sa kahit anong aklat o komentary. Ito po ay pagpapahayag ng Biblia. Ang dahilan kung bakit mas marami tayong alam sa Biblia kaysa mga tao na nakalipas ay hindi dahil mas matibay ang ating pananampalataya, kundi dahil tayo'y nabubuhay na sa katapusan ng panahon, ang panahon kung saan higit nating maunawa ng Biblia. Habang lumilipas ang panahon, tinuturuan niya tayo ng higit at higit pa. Kaya natatanggap natin ang mga turo ng Espiritu Santo. Kaya ang mga banal na naligtas ay dapat na manatili sa church upang matanggap ang pag-iingat at pag-aalaga ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang nag-aalaga sa atin. Hindi po tao ang nagpapalaki sa atin, kundi ang Espiritu Santo ang nagpapalago, nagtuturo at gumagabay sa atin. Ngunit kung kayo ay aalis sa church na ito, hindi ninyo matatanggap ang pag-iingat ng Espiritu Santo. O kaya naman ay mapapalago at matuturoan bilang isang tunay na Kristiyano. At siyempre, hindi ninyo matatanggap ang gabay ng Espiritu Santo. Kaya po sa Kawikaan, chapter 18, verse 1, ang namumuhay na nag-iisay nagpapasasa at hinahamak ang lahat ng may mabuting pasya. Ang kapulungan ay ang kapulungan ng mga ligtas. Hindi ito kapulungan ng mga tao na naniniwala kay Jesus at pagkatapos ay nagtitipon. Kahit gaano pa sila karami, ang kapulungan na sinasabi ng Biblia ay ang kapulungan ng mga tao na naligtas at kung saan kumikilos ang Espiritu Santo. Kung kayo'y nasa kapulungan, eh, ay masasamahan kayo ng Diyos. Gagabayan kayo, tuturuan kayo, at iingatan kayo. Kung iiwan ninyo ang kapulungan ngayon, hindi ninyo matatanggap ang mga turo at pag-iingat ng Espiritu Santo. Kaya ang namumuhay na nag-iisa nagpapasasa at hinahamak ang lahat ng may mabuting pasya. Iyan po ay pagtanggi sa tunay na karunungan na itinuturo ng Espiritu Santo. Ibig sabihin ay hindi kayo matuturuan. Hindi po ito tama. Sa mga pastor na nakasama nating mga aral noon, ang iba sa kanila ay pinuri dahil marami silang alam sa Biblia. At magaling silang mangaral. Kaya sila ay natukso at nagmataas. Makakaya kong umalis at magagawa ito ng mag-isa. Mayroong ilang mga tao na kusang umalis. Ngunit sa kanila, walang sino man sa kanila ang nakapag-evangelize ng maayos. Imposible po ito. Sapagat ito ay gawain ng Espiritu Santo. At kung ang sino man ang umalis sa kapulungang ito, hindi nila ito magagawa ng maayos at wala silang katuruan at gabay ng Espiritu Santo. Sa halip ang sanlibutan na, na, hindi pa naliligtas ay maaaring gumawa ng anumang paraan na kinakailangan at ito po ay kabulaanan. Ngunit para sa mga naligtas, hindi, hindi po ito uobra. Oh, Kailangan natin itong malaman. Kahit na anuman ang mangyari, hindi natin dapat iwan ang church. Naunawaan niyo po, sa loob ng church, ang Espiritu Santo ay kasama natin. Tinuturoan tayo at kumikilos, maraming taong ligtas ang patuloy na naipapanganak. Ang mga naligtas ay pinapalago, tinuturoan, at ang kanilang pananampalataya ay lumalago. Ang pag-iwan sa kapulungang ito ay pag-iwan sa Panginoon. Sa Genesis 13, nung si Abraham ay umalis sa Ur ng mga kaldeyo, pagkatapos natawagin siya ng Diyos, ang kanyang pamangkin na silot ay sumama sa kanya. Sila ay magkasama, ngunit nung sila ay pumasok sa kanaan at nahirapan doon, ang mga pastol ni Abraham at ang mga pastol ni Lot ay nagkaroon ng pagtatalo. Bakit po? Dahil marami na silang mga kawan at mga hayop. Ngunit ang kanilang mga pastol ay nagtalo para sa kanilang mabuting pastolan. Kaya Genesis 13:8 8-9 Sinabi ni Abraham kay Lot, huwag na tayo magkaroon ng pagtatalo maging ating mga pastol sapagat tayo magkapatid. Di ba na sa harapan mo ang buong lupain? Humiwalay ka sa akin. Kapag kinuha mo ang nasa kaliwa, ako'y pupunta sa kanan. O kapag kinuha mo ang nasa kanan, ako'y pupunta sa kaliwa. Kaya inilibot ni Lot ang kanyang paningin. Nakita niya ang Sodom at Gomorrah na gaya ng Eden Garden. Nasagana sa tubig at mabuti ang kalagayan. Oh, kaya tito, Pipiliin ko muna ang mabuting lupay na yon, kaya siya ay umalis. Simula nung panahon na iyon, siya ay tumalikod sa Diyos. Alam po ba ninyo? Nung ang Sodom at Gomorrah ay winasak, si Abraham ay nanalangin at iniligtas ang kanyang buhay. Ngunit simula ng oras na iyon, ang kanyang pananampalataya ay naging walang kabuluhan. Ang pag-iwan ni Lot kay Abraham ay kagaya ng pag-iwan sa Diyos. Hindi tayo dapat umalis sa church kung saan kumikilos ang Diyos. Mayroong mga tao na umalis sa church dahil sa maliit na problema o dahil may hindi sila gusto. Ngunit iyon ay dahil hindi nila nauunawa ng church. Kaya kahit na anong mangyari, kailangan na kayo ay nasa church kung saan kumikilos ang Diyos sa inyo. Kailangan kayo ay nasa church upang magkaroon kayo ng kapangyarihan at pagkilos ng Panginoon. Kaya sa Ikalawang Korintos 6.16, ako'y nanaan sa kanila at lalakad sa gitna nila. Ang Panginoon nasa gitna ng mga naligtas at kumikilos kahit saan. Gumagawa na may kapangyarihan. Sa Epeso 1.19, at kung ano ang di masukat na kadakilaan ng Kanyang kapangyarihan sa atin na sumasampalataya ayon sa paggawa ng kapangyarihan ng Kanyang lakas. Ang Diyos ay makapangyarihan gumagawa sa atin. Epeso 3.20, ngayon sa Kanya na makakagawa ng higit na sagana kaysa lahat ng ating hinihingi o iniisip ayon sa kapangyariang gumagawa sa atin. Ang Panginoon gumagawa sa atin kapag tayo nagdaraos ng summer retreat, pitong beses natin itong ginaganap sa loob ng isang taon, tama? Kapag nagtitipon tayo sa isang beses, kadalasan, labindalawang libong taong nagtitipon. Labindalawang libo at limang daang taong nagkakatipon. Yun po napakaraming tao na nagtitipon. Dito po, ang unang bagay na makikita ninyo ay mga taong nasa mga kalsada upang mag-guide sa traffic. mayro mga tao na nagwe-welcome sa mga dumarating. Ang lahat ng mga kapatiran ay kumakaway upang bumati. Kahit saan ay makakakita kayo ng mga taong na naglilinis, gumagabay sa iba, Gumagawa sa kusina, malapit sa mainit na kaldero, nagluluto, naglilinis ng maruming gamit, naghuhugas ng plato, ang ating mga kapatid ang namamahala sa lahat ng mga ito. Ang iba'y nagpupuyat upang magbantay. Bakit po? Sapagat kahit na hindi tayo ang mga ngaral o ang magka-counseling, nararamdaman nila na kailangan nilang gumawa ng kahit na ano upang makatulong sa iba upang makatagpo ng kaligtasan. Wala sa mga krisyano ang pumupunta doon upang mamasyalang. Noon nangyari po ito. Noon may mga tao na nakatayo lamang, nanonood sa iba na gumagawa. Nag-iisip lamang, mabuti ang kanilang ginagawa. Kahit na sila mismo ay wala namang ginagawa. Ngunit ngayon, wala na pong kagaya nito. Sa ating church, lahat ay tumutulong ayon sa sariling kalooban. Ako din, kailangan kung gumawa. Ang kaligtasan ay hindi nangyayari dahil sa magandang sermon ng pastor. Kailanman ay hindi mangyayari 'yon. Ang Diyos ay gumagawa sa pamagitan ng mga ligtas na kapulungan. Sabi nga ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin. Kung wala ang kapulongang ito, gaano man kaganda ang pangangaral, itoy walang kabuluhan. Nagkakaroon lang ng pagkilos ng Diyos kung ang mga ligtas ay magkakaroon ng isang isipan na nalangin at sama-samang gagawa para sa gawain ng Panginoon. Efeso 3.20 Ngayon, sa Kanya na makakagawa ng higit na sagana kaysa lahat ng ating hinihingi o iniisip ayon sa kapangyarihan gumagawa sa atin. Ano ang mga bagay na ating hinihingi at iniisip? Hindi natin inanais na maging mayaman at mabuhay ng komportable. Sa halip, nais nating magligtas. Okay? Nang higit pang mga kaluluwa upang maluwalhati ang Diyos. Kaya naman kumikilos ang Diyos sa atin. Sa pamagitan ng kapulungan na ito, ang kapangyarihan ng banal na spirito ay nahahayag. Ang gawain ng kaligtasan ay naihahayag. At ang ebanghelyo ay aktibong na ikakalat. Kapag tayo naging parte dito, tayo ay nagagamit ng Panginoon. May iba pang tao na nagsasakripisyo ng buong puso nila. Habang ibay nakatayo lamang at nakatingin at iniisip na kahit hindi ako tumulong ay magiging okay ang lahat. Opo, totoo po 'yan. Magagawa 'yon kahit wala sila. Ngunit sa huli, tingnan natin kung sino ang mawawalan. Dapat ang isipan natin ay magkaroon din ako ng gawa gawain para sa Panginoon na nagligtas sa akin. Kapag tumayo ako sa harap ng Panginoon, ano ang sasabihin niya sa akin? Kung siya'y magtanong, namatay ako sa krus, Dumana ang aking dugo upang iligtas ka, ano naman ang ginagawa mo para sa akin? Nabubuhay ka? Eh, ano ang ginagawa mo sa akin habang nabubuhay ka? Paano ka sasagot dito? Ito'y magiging kahiyahiya. Pwede rin tayong masaway gaya ng sinabi sa Mateo 25-26. Ikaw na masama at tapad, tamad na alipin ang pagiging tamad ay kasamaan. O kaya naman, sasabihin niya, Mateo 25.23, magaling at mabuti at tapat na alipin. Naging tapat ka sa kaunting bagay. Pamamahalain kita sa maraming bagay. Ang nagagawa lamang natin ay maliit na bagay lang. Ito hindi malaki. Kailangan lang natin gawin kung anong kaya natin. Pagkatapos, sasabihin niya sa atin, naging tapat ka sa kaunting bagay. Ganito niya tayo pupurihin. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Kaya sa Juan 14, 12, ang sumasampalataya sa akin ay gagawin din ang mga gawang aking ginagawa. Lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya sapagkat ako'y pupunta sa Ama. Ano pong ibig sabihin nito? Anong mga gawa ng Panginoon? Ibig sabihin ay may ibang ebanghelyo, Nalinis sa mga ketongi, nakakita ang mga bulag, ang mga patay muling nabubuhay. Kaya sinabi, ang sumasampalataya sa akin, gagawin din ang mga gawang aking ginawa. Maging mga apostol ay gumawa rin ng maraming himala. Maging si Apostol Pablo ay nanalangin at muling binuhay ang isang patay. Gagawin din ang mga gawang aking ginawa at lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya. Mayroong maraming gawain ang pinakadakilang gawain sa lahat ay ang pangaral ng Ebanghelyo para sa kaligtasan. Wala nang mas higit pang dakilang gawain kaysa rito. Sapagat ako'y pupunta sa Ama. Kapag ako'y pumunta, ang Espiritu Santo'y darating at ang Espiritu Santo'y gagawa ng higit pang dakilang gawain kaysa mga ginawa ni Yesus habang nandito siya sa lupa. Isila sa katuparan ng Espiritu Santo ang gawain ito sa pamagitan natin. Kaya sa pananatili sa church, ang Panginoon na siyang ulo ay kumikilos sa pamagitan ng bawat bahagi ng kanyang katawan. Ayon sa mga kaloob na ibinigay niya sa bawat isa. Gaya ng sinabi, may iba't ibang uri ng kaloob, subalit iisang espiritu. Unang Korinto 12.4 Ang iba'y mata, ang iba'y bibig, ang iba'y kamay, at ang iba'y paa. Mayroong marawing bahagi ang katawan. May mga nakikita at hindi nakikita. Kapag tayo nasa church, ang Diyos ay nagbibigay ng mga kaloob sa bawat isa ayon sa sukat ng ating pananampalataya at ginagamit sila sa napakahalagang paumaraan. Kaya ayon sa sukat ng pananampalataya ng bawat isa, kailangan nating panatilihin ang ating posisyon at tuparin ang ating gampanin sa katawan. Tayo nabubuhay na sumusunod sa Panginoon na gumagawa sa atin. Kaya kapag tayo tumayo sa harapan ng Panginoon, sa kanyang muling pagbalik, at lahat ng mga gawa ng Panginoon ay hindi nagawa sa pamagitan ng isang tao lamang, kundi sa pamagitan nating lahat. Minsan dumadalo sa ating church ang mga taong nagpunta sa ibang lugar. Sinasabi nila, marahil, inten intention nilang purihin ako. Oh, pastor, nakakamangha ka? Nagtayo ka ng malaking retreat center at naitatag ang isang church na gaya nito pakiusap po. Huwag mo sabihin yan. Binulong na ito noon sa akin ng Diablo. Ito'y gawain ng Panginoon at hindi sa akin. Totoo po, ito'y gawain ng Panginoon. Siya ang kumikilos sa atin at sumusunod tayo sa kanyang kapangyarihan. Walang sino man sa atin ang, ang may talino at kakayahan ang kayang gawin ito. Kung sino man ang nag-iisip ng ganito, sila'y gumagawa ng seryosong kasalanan sa harapan ng Diyos. Kung walang Panginoon, wala tayong anumang magagawa. Sabi sa Juan 15.5, Sapagkat kung kayo hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Siya itatapong katulad ng sanga at matutuyo. Kailangan mo lang manatiling konektado sa puno, di ba? Sa pagtanggap ng nutrisyon mula sa mga ugat, ikaw ay lalago at natural na magbubunga. Walang anumang dapat na ipagmalaki doon. Kaya sabi ni Pablo, ik ikalawang Korinto Upang ipakita ng nag-uumapaw na kapangyarihan ay mula sa Diyos at hindi mula sa amin. Ang nag-uumapaw na kapangyarihan ay mula sa Panginoon at wala tayong kapangyarihan sa ating sarili. Roma 11.12 Huwag maging tamad sa pagsisikap, maging maalab sa spirito na naglilingkod sa Panginoon. Bigkasin po nating lahat ng sabay-sabay uli. Huwag maging tamad sa pagsisikap, maging maalab sa spirito na naglilingkod sa Panginoon. Marahil, kung bibigasin pa natin ng isang beses, magagawa na natin. Huwag maging tamad sa pagsisikap. Maging maalab sa spirito na naglilingkod sa Panginoon. Pagdating sa paglilingkod sa Panginoon, dapat tayo maging masigasig. Maraming kailangan gawin. Ang ikalawang pagdating ng Panginoon ay napakalapit na. At maraming gawain ang kailangan tapusin. Walang panahon na dapat sayangin. Dapat tayo maging masigasig sa paglilingkod sa Panginoon. Hindi tamad. Pwede bang maging tamad ang mga taong masipag? Sabi nga, huwag maging tamad sa pagsisikap. Maging malab sa spirito. Tatlong beses binigyan din ng mga salitang ito. Okay? Parehong bagay, maalab sa spirito. Naglilingkod sa Panginoon. Kaya tayo man ay nangaral ng ebanghelyo, naglilingkod sa church, sumusuporta sa pandaigdigang misyon sa pamagitan ng negosyo o maging anuman. Ang lahat ng ito ay paglilingkod sa Panginoon. Ang paglilingkod sa Panginoon, ay hindi nangangahulugang gumawa tayo ng dakilang bagay. Kung hahanap tayo ng mga paraan upang makapaglingkod sa church, makakakita tayo ng maraming pagkakataon. Kahit na wala akong ibang magawa, kaya kong mag-commit sa paglilinis ng banyo. Sa ating church, pagkatapos ng pagtitipon, may mga taong masikap na naglilinis, nagkukuskus at naglilinis ng ating banyo. At ako'y labis na nagpapasalamat dahil dito. Ang lahat ng ito ay paglilingkod sa Panginoon. Hindi ito tungkol sa pagtanggap ng papuri mula sa mga tao. Ang pag-evangelize, paglilingkod sa mga mananampalataya, pagbabolontir at pagsunod, lahat lang ito'y paraan upang mapaglingkuran ng Panginoon. Sa church, ang ating espiritual na kaloob ay ang paggawa ng mga bagay ayon sa paglago ng ating pananampalataya sa pamagitan ng salita. Kung anuman ang kaya nating gawin, iyon ay kaloob. Ang paggawa ng mga bagay na hindi natin kaya ay pagmamalaki na bawat isa sa inyo ay huwag mag-isip na ka, sa kanyang sarili ng higit kaysa narapat niyang isipin, kundi mag-isip ng may katinuan ayon sa sukat ng pananampalataya na ipinamahagi ng Diyos sa bawat isa. Roma 12.3 Gawin lang natin natural ang mga bagay na kaya natin. Kaya sa loob ng church, kung saan kumikilos ang Panginoon, tayo naging miyembro ng Iglesia ng Panginoon, kabahagi ng kanyang katawan. Unawain niyo po ito. Dapat tayong mabuhay na masigasig para sa Panginoon. Kapag bumalik ang Panginoon, tayo itatayo sa kanyang kaliwalatian. Sa ikalawang Thessalonica, chapter 2, verse 1, si Jesus ay darating sa mga ulap tungkol sa pagdating ng ating Panginoong Iso Kristo. Siya ay darating sa mga ulap sa katapusan ng panahon. Ngayon sa Middle East, ang Israel at mga Muslim, mayroon pong patuloy na digmaan. Unang umatake ang Hamas sa Israel, namatay ang may libo-libong mga tao sa Gaza. At uh, mayroong Hezbollah, isang malaking grupo sa Lebanon. Tila hindi sila gusto ng Israel. Kung maatake sila sa mga Hudyo, sila po ay gagantihan. Inatake ng Iran ng Israel at sila, sila ay nagdusa ng higit. Kung pasasabugin ng Israel ang mga oil fields ng Iran at mapasabog ang mga nuclear weapons sa ilalim ng lupa, kung gano'n, matatapos ang lahat. Kaya sinabi ng US sa Israel, huwag ninyong atakihin ng oil facilities at nuclear weapons ng Iran. Kaya binomba ng Israel ang military base nila. Alam nyo ba? Hinahayaan nila ito. Subalit ngayon, Pagkatapos ng digmaan sa Ukraine, ang Russia ay bababa patungo sa Israel. Ang mga grupo na nakasulat sa Ezekiel chapter 38 ay naroon po. Ang pinuno ng ang pinuno ay ang Iran. Kaya sa mga huling digmaang nuklear ay mangyari at ang US ay makikibahagi. World War 3. Ang katapusan ng kasaysayan ng mga tao. Hindi to digmaan kung saan may mananalo o matatalo. Ito ay digmaan kung saan huhukuman ng Diyos ang sanlibutan. Si Jesus po ay bababa sa ulap bago ito mangyari. Hindi po natin masasaksihan ang huling digmaan. Kung paanong si Enoch ay kinuha pa itaas bago ang paghuhukom sa tubig, kukunin ng Diyos sa mga Krisyano bago ang huling paghuhukom. Ang araw na ito ay napakalapit na sa atin. Alam niyo po ba ito? tayo'y nabubuhay sa panahon kung saan makakatagpo natin ang Panginoon habang tayo po'y nabubuhay. Kapag sinasabi ko po ito, sinasabi ng iba, paano ka nakakatiyak? Hindi ko po ito basta sinasabi, pero nakakatiyak po talaga ako. Bakit? Sinabi po ni Yesus, gayon din naman kayo. Kapag nakikita na ninyo ang mga bagay na ito, alam ninyong siya'y malapit na, nasa mga pintuan na. Ang mga bagay na sinasabi ng Panginoon ay nangyayari na po sa harapan natin ngayon. Pero malayo pa din ba ito? Ang Panginoon, maaari nang dumating ngayon. Bakit po? Ang lahat ng mga tanda ng pagdating ng Panginoon ay natupad na. Dapat po ninyo itong malaman. Upang sa pagdating ng Panginoon, ang mga Kristiyano sa lumang tipan ay babangon muna. Pagkatapos, tayong mga Kristiyano na bubuhay sa mundong ito ay babaguhin. At magkakaroon ng dakilang pagtitipon sa harapan ng Panginoon. Sinasabi po ito sa ikalawang Tesalonica, chapter 2, verse 1, at sa ating pagkakatipon sa Kanya. Ang araw na ito ay hindi po malayo. Ang maluwalhating araw na iyon. Dapat tayong maging masipag habang naghihintay sa araw na iyon. At isang bagay pang nais kong hilingin sa inyo. Mayroong isang malakas na bagyo na dumaan sa Pilipinas noong nakaraan at gaano kalakas ang ulan. Madami pong bahayang nabaha. Ang bubong ng ating retreat center sa Manila ay nasira ng bagyo. Ganon din ang ating church sa Naga City. Mayroon pong malaking church doon at retreat center. Subalit dahil sa malakas na ulan, binahapo ang church hanggang baywang at ang mga sasakyan ay lumubog. Hindi ko po alam ang dapat gawin. Sila po'y nagdurusa sa malaking pinsala doon ngayon. Kaya gaya ng sinabi ko noong nakaraan na tayo po ay iisa, dapat po tayong manalangin para dito at hindi lamang manalangin, kundi dapat din po tayong makibahagi. Kaya baha pa din po doon at hindi ko po alam kung gaano ang pinsala. Sabalit malala po ang nangyari. Nakita ko po ang mga larawan at talagang malaki ang sira. Kaya nais ko po hilingin sa inyo. Sa likod ay mayroon kayong mapapansin donation box sa entrance. At dito din po sa lugar na ito. Mayroon din po. Ito po ay inihanda ng advance. Kaya nang may pusong dumadalangin, pakiusap. Mag-offer po tayo para sa mga churches sa Pilipinas. Dapat natin itong isaayos agad-agad. Sa February 2025, lahat ng mga minister at ang kanilang mga asawa sa Pilipinas ay magtitipon para sa retreat. At ako po'y dadalo doon. Umaasa ako na lahat ay maisasayos sa panahon na iyon. Sa Pilipinas, mayroon pong 20 Korean missionaries at mayroon pong 65 local minister. Ito po ay nakakamangha ang populasyon sa Pilipinas ay mahigit isang daang milyon. Ito po'y malaking bansa at aktibong ipinapahayag ang ebanghelyo po doon. Subalit ngayon, ang mga kapatiran doon ay nahaharap sa malaking kahirapan dahil sa mga sakuna. Kaya pakiusap, manalangin po tayo para sa kanila at makiisa po tayo sa pagtulong sa kanila upang sila ay agad na makabangon mula sa sakuna. Pakiusap, magkaisa po tayo sa isipan para dito. Pakiusap, makaisa po tayo. Okay po ba? Pakiusap, mag-offering po tayo kung ano makakaya natin ng ating buong puso. Manalangin po tayo. Ama naming mahabagin, minamahal po ninyo ang aming mga kaluluwa nang kami po ay mga makasalanan pa at hindi pa namin alam ang tungkol sa Diyos. Maraming salamat po sa mahalagang dugo Nang Panginoong Hesus na dumanak at namatay para po sa amin. Pinatawad ng aming mga ang aming mga kasalanan, magpasawalang hanggan. At iniligtas kami ng walang anumang kondisyon. Ang aming mga kaluluwa at katawan ay sa inyo dahil binili ninyo kami ng inyong dugo. Ngayon, pakiusap, gabayan po ninyo kami upang kami po ay makapamuhay ng may kasipagan sa natitira naming buhay para lamang sa kaluwalhatian ng Diyos. Para sa Ebanghelyo ng Panginoon at para sa Church ng Panginoon. Kaya kami po ay taimtim na dumadalangin na magawa po namin ng maayos ang gawain ipinagkatiwala sa amin bilang mga miyembro ng Church, ang katawan ng Panginoon. Upang sa pamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon, na kumikilos sa amin ang dakilang gawa ng pagliligtas ng mga kaluluwa ay maisakatuparan. Pakiusap, pagpalain po ninyo ang mga pamilya ng aming mga ligtas na kapatid na nasa uh, sa lahat ng mga bagay na ginagawa nila upang hindi nila hindi kami magkulang sa paglilingkod. Panginoon, at sa pagpapahayag ng ebanghelyo sa natitira naming buhay, at marami pong churches sa Pilipinas ang dumaranas ng kahirapan dahil sa kalamidad. Panginoon, pakiusap tulungan po ninyo at alawin ang aming mga kapatid sa Pilipinas upang kahit na nasa mahirap na sitwasyon, sila ay magkaroon ng katapangan at kalakasan upang magkaisa ng higit para sa Panginoon. At sa Ebanghelyo, pakiusap palakasin po ninyo ang mga church sa Korea upang kumilos ng sama-sama upang tulungan ang mga kapatira namin sa Pilipinas. Gumagawa kami ng sama-sama. Nagpapasalamat po kami na naisasakatuparan na ninyo ang inyong gawa sa uh, pamagitan namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.